Yan yung daw pisabihan tayo itang tambay cup ng kay ng Pio Balbuena. Trending nga kasi iba't ipapatende pa nga doon kay pipapatenda pa nga doon PPC nga pala. Bumunang dili nung kay nung pamanyali mo keng tambay cup. Ya ako yok sali. Ating kung mas asaling mas mura, mas kay mas ang tingin kay na quality. Pero yung dahilan ka rin kasi alin na ako market na ako market kay tambay cup uling yan ako mahilig kitang datingan dan itang datingan dan bala mo pag minulod ka man itang bala mo hip hop kadatang yan ako man market ng hip hop choke keng kay keng metal bala mo manong yan nung manyulod kang mga nita keng metal mga bagay hanapin collection ako rin mag-collect cup pero dakal ko cup nung napapansin nyo liwa ako sa sulod pin nung nanong brand masanting basta mitakpan ko buwak kasi kaya ko pin kalupa na ning sabi ng Kuya Renan mitakpan niya bumbunan haya ako mo naman makanya nuling masura ko buwak kay bat nung naman pisali itang reseller nung ati sasali why not sali ko kay bat pisali ke nung ati ng buyer pero sali ko kay manton kong buyer ako mismo yung maniwala agad ang presyo na although ako maniwala na dapat makanitaya halaga ako sasabihan na alayang karapatan ni presyo ng mga nita kasi pangaras kayong pa magpresyo lalo na nung kaya non-regulated goods abias pamangan regulated pwedeng kay pwedeng questionan me ka rin kasi atin yung karapatan para i-presyo na nung nanimburi ng i-presyo ka rin at yung tamo kayong Pilipinas free market system basta non-regulated goods sampung alayang hype alayang sasabihan na kay alayang sasabihan na ining kopya nga iniyan alayang kaya alayang kalaraman ining kopya nga iniyan ng mga yan sinulod na yung kaya na mo John Lennon na nanyapin malya which is mete ni John Lennon syempre kaya kalaraman niya kanita usto pero itang sasabihan ng value mata siya value ni kasi one of one na pwede takain nito marketing system nito ampong bala mo kalupa keng NFT na dakal mag NFT na linob king kalokuan na kay makanyan sali lang mala NFT kay bat ala naman talagang tutong value king mundo ala lang real world value kumbaga collection niya mo happy na ita ampong mo rin sigurado po ila mo rin sasali kalupa na ning kay example na mo kunwari ako gawa kong NFT ba't ating kung pisali kayo mong 18,000 o syempre hindi mo sali ka nito ako mo naman ang ginawa so nanong gawan ko gawa ko nga parting wallet bangka nita mo kunwari ako yung kay ako yung sinali gawa ko nga parting wallet kay bat kunwari seli ke kay bat ibalita ta mo na ating sinali or at panayin tamang ating makapansin ating sinali kitang NFT makanyan buring sabihan kayo ngini ako tamang market ka rin ditang mag-research pache may kwala ka rin ikina mo ati sinali ka rin nang makanya buring sabihan natin yung value ditang mapo-FOMO fear of missing out ditang sasaling makanyan so pache may kwala itala na hapin na makapisali na akong panibayo ang tagawa na ako na naman mo kunwari one of one antimano yan pwede tamang gawan yan kay karetang product ng Pia pero ako sasabihan ng mga yan gagawa na malyari kasi gawa akong t-shirt in quality na kaya mo retang gildan pen na pong retang fruity something mga yan kay bat di nang kyan tatak since akong ginawa ako idagdag kita kunwari kasi kitang dati kong channel makanyan dating sinika tamo mo rin keng YouTube somehow maka million views ta mas kinokang tamon ta kareng mall kay ning makapaligid kilala da ka tamo ring magtinda kasi pin that time kasi katantamo uling keng NFT kilala da ka tamo talaga legit kasi keng Axie Infinity kanita may trending itang video ko ay million
kaya ito niya mas kinuha na liway kay kaya dati papapicture yes aranasan ko ito yung makanyan bagay nang maski kay rayat mong takar nakita ka pa picture maski kay ning SM Telebastagan poketang SM kaya ay SM SM Pampanga ka rin papapicture lang o ito aranasan ko ito. So since akong ginawa ken t-shirt akong make press pinres ke pero gilda niya yan gilda niya pen bala makanitong tatak na gilda niya yan pero since ako yung miglagay ka rin pwede kayo mampisalin sabihan ko akong makanya na o ini kaya ini just milling mala na ini kasi akong make press pwede mong makanitan sabihan mo makanyan. So akong ginawang value kanita ngayon bang kanita mo ma-justify itang kaya itang ali naman ma-justify itang gewa akong t-shirt ito bang kanita mo lunto talaga nga tisasali itang patentay itang kutang ninumong sali kanyan patentay ito inggawan ko mantun ko mga liwang kaya liwang kakilala sabihan ko kaya tol kunwari pinsan na syempre dapat dito kapag balik yung pera mo ating kong t-shirt i-list keng Shopee or keng Lazada or keng summer selling platform ko tol inggawan mo padala akong pera kaya kasaluan me ship ko niya ang kaya manita so syempre may balik lang ako rin ang pera naninggawan ko ulit gawa na ako na naman sabihan ko since may sali ini mamisali ko ting kung ba yung 1 out of 2 akong mo kunwari tsaka 20,000 na laman ngayon akong makanyan pwedeng dagdagan kahit ang 10k na ginamit ko saluan ko na naman yung metong ngayon itang metong makapending niya sa tisinaling metong diba itang metong kanya nati nasali kanyan kasi uy sali dita metong last stock niya mo ini saluan ko na tingnan niya pwede malyari ta so ginawa na akong market value ko akong ginawang market value so makanita malalyari king NFT karang token karang kaya malalyari yan tamo deny yan malalyari makanyan so pwede nang gawan PA pero ako sasabihan na gewa na or gagawa na kasi tineman market talaga kaya yan million yung followers na at saka kaya naman director naman kumbaga tineman ibugay naman din mo rin na birong tao ipiyo ita mo ngayon pisabihan tamo itang value na ning kayang kap kaya salwan niya ng gang libo sabihan mo ng uy kensimil kay nga salini pisalimi ka ako libo nanan kayan kakal ko kopya pangaras ketang salitang pangaras ketang salitang gamitan ngayon inumburi mo yung gamitan as a status symbol itang kunwari mo kareng ding kaya mo ding market mo kailan ding circle of friends mo ding cough hanapin circle of friends mo medyo mahilig-hilig laking makanyan pwede mo yung gamitan kaya ganyan yan pwede mo yung gamitan status symbol itang makatambay cap ko kaya ba't syempre ilabalo dan hanggang ridiculous yung presyo na hanggang para kaya hype yung presyo na akit da uy makatambay ka yan mali yan kasi pinitang salitang linwal nita salitang kaya basta tambay ka malla rin so pwede mong aplex as kalupan na ning Rolex kunwari tika Rolex diba aplex may ito ing bag Louis Vuitton aplex me makanyan itang abibiyan ng kaya ka bibigyan ng pakiramdam. So nung ako mahilig kong magkopya-kopya ipiyo petas na yung value na may palyari sali ko pero itapin kalupanan niyan na ako market at saka na ako man talaga fan kay Pio Balbuena ng anti mo yan sample kunwari Eli Buendia fan na ako niyan fan na ako pangaras kayong songwriting ang pang karentono-tono pa magbanda Eraser Heads kapampangan pala na Eraser Heads ako fan na ako ginawa yung kopya yan mismo yung ginawa yan mismo yung mag-market kaya ba't sabi na 10,000 yun 1 out of 1 na mo kunwari why not teke saluan bakit kasi fan na ako sa saluan kaya bilang ketang alimong suporte kasi i-Eli Buendia ating kung something na bage na mag-connect ka ako between Eli Buendia although itamong kopya nga ito pwede ko nga sabi na patsemigit kami oy ako may kasalikit ang kopya mo itang 1 out of 1 mo pwede kong gawan to nung mikit kami man pero kalo pa na ning banggit ko since Pio Balbuena na ako market
Kaya talaga salwan ng kay na. Kaya talaga salwan ni tangkap na ali dahil ali dahil kay buri design kay buri, although ating issue ka rin detang design bala na sa ka rin kitang pena ko la ano design bigkyapos la ano design, which is obvious naman pero bala na ka rin nung mademanda ya man ka mademanda ya bala ya ka rin yung kay ka rin yung ating kaso ka rin o yung ating issue ka rin. So kitang price na agree ko ba, since malaya ko rin sabihanin ka na akong kay opinion, medyo mata siya talaga para kako karetang fans na ipalyaring mababaya kasi fans na lang pero in general, kung in general mo alam pisasabihan na fan na lang kay para kayong kupyang pegawa mo mong makanita kaya mata siya unless sana naikain kay manufacturer ating kang sariling kay ating kang system like exclusive ya kaya kitang mag-manufacture ito nung makanita ayos siya mo pero nung pagawa mo la mo kalupa ka ako kanita tinmagpagawang something product na kay kanakula kukuha wala syempre ing market value darat ang product kapagawa da nga reto limited mo kasi na ako man selling kaya papagawa pwedeng ating pampagawa ka ako pagkapusan ditang gawa na as long as magkapareho design so pwede ding kalabanan ngayon itang mamisalikit ang product ko nga ito pwede naman itas value like usually kasi kareng makanyan detang kayo detang bulk order sampang datang gagawang marakalan makanya nito sasabihan kung kanino kaya ngayon kalupa na ni awit gamer ako si maniwala ako pagawa na larat ang bagok na itang bagoong ng awit pagawa na lareta pero atin yung pepa kita video na ilakan no rin gagawa kaya kit magluto kaya kit magluto kuha kakit makanano ng gagawan ingakakit ko mo tal lugar pepa na pang mag-sealed lang pwedeng sabihan na nakasining kay pwedeng sabihan na ning manufacturer na mula si sealed biya mo na lang ako rin ang pag-sealed di kami namang bala or ing batch ni sample mo ini ing batch ni MS sealed si sealed ikaming mag-sealed kitang netong nga box banta apag market making Facebook na ikaming gagawa pwedeng makanita pero ayoko sasabihan gagawa nito yung sasabihan ko mo pwedeng makanita makanyan kasi banta mo nga patunayan mo na ikay mo ako ng gagawa sample ya ito okay so malapit na ako at dakala salamat tutuking pisabenta mo ako pabalo random mo yung pisabenta mo ako gagawang script ako kay ano mo as it is okay thank you salamat soy supportan nyo ko Kapampangan supportan nyo ko kung gagawan ko banta sasantingin kaya tamong series thank you and God bless.